Chino! Kimchi Chino! Opa! Kabisyo! Nangyari na rin ba sa'yo na kailangan mong pakawalan yung isa para i-pursue yung mas matimbang sa'yo? Yung parehong importante sa'yo yung bagay o kaya yung tao pero kailangan mong mamili kasi hindi pwede dalawa. Kumbaga hindi pa kasi kaya ng budget mo yung may kabit. Hindi, ang tinutukoy ko yung life choices. Kasi ako, Kabisyo, no, naranasan ko yun at ngayon pinipili ko ang passion at mahal ko. Pinipili kita. Kaya naririnig mo ako dito sa radyo mo. O, di ba? Baka nagtataka ka sino ba tong nag-iingay ngayong gabi, nakikisabay pa sa traffic, di ba? So magpapakilala na ako, ha. Mahal! Love! Kabisyo, 안녕하세요. 김치노입니다. Kabisyo, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Spicy opa na kasaanghang. Ako si DJ Kim Chino, ang bagong muka at boses ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung hindi ka niya inalagaan, hindi ka pinahalagahan, hindi ka pinili, hindi ka minahal, o literal na hindi ka pa natatrato ng tama, halika dito. Mahal, ako na lang. Starting today, May 19, 2025, makakasama mo na ako mula 6 p.m. to 9 p.m. Ako na ang tamang tao na handang nandito, no? Handang para mahalin ka, hindi ka iiwan. Kumbaga, opa, kikiligin. Diba? Katulad ng kung paano kaalagaan nung ex mo nung umpisa pa lang. Dito pag-uusapan natin yung mga bagay tungkol sa buhay mo o kung may katanungan ka man kung paano mag-move on, kung kailan dapat huminto, kung ano man problema mo sa pag-ibig na yan, 'di ba? Pag-uusapan natin 'yan. Pamagatan muna nating Chinitox. O 'di ba? Mag-uusap tayo tapos chinito ako. O, pinag-usapan. O siya, Kabisyo, wag mo kong iiwan kasi babalikan kita. At maya-maya lang, ako ulit ang makakasama mo. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio Manila. Here's Parokya ni Edgar. Para sa mga hindi alam kung may worth ba kayo, here's Halaga.